buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Sisimulan na po natin ang ating accuracy alone na may row number 3282. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I are ready. Ating first winning number ay number 14. Ibabalik po natin ang number 14 para mapasama sa pagpili ng pangalawang winning number. I are ready. Second winning number ay number 16. Ang ating official winning numbers ay number 14 and number 16. Numbers 14 and 16 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. At dito na po nagtatapos ang ating pangatlong CL draw para sa araw na to. Ako po muli si Maria Luisa Aguilar. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Our official winning combination for March 16, 2025, 8:45 p.m. draw are the numbers 14 and 16. 14 and 16 in exact order. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto.
puso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahan.